TikToClock, may exciting news tayo para sa ating mga TikTok. Ano yan? Ano yan? Ang inaabangang nationwide promo ng GMA ay mamimigay ng 6 million pesos! Yes, at sa unang pagkakataon, may dalawang maswerteng mag-uwi ng 2 million peso grand prize. Ang Kapuso Big Time Panalo Season 5. Pwede po kayong mag-send ng entries hanggang August 7, 2026. At para po sa kompletong detalye, i-follow lang ang GMA Promos official Facebook at TikTok page. Go na mga kapuso, sali na more than 5 million pesos! Grabe! Sali na po! Yes! Pwede ba kami sumali dyan? Oo naman! Yes, dito naman sa studio, excited na kaming lahat dahil malalaman natin kung anong team ang makakuha ng blessings. Kaya naman mga TikTokopa, let's play Name That Sound! Boys versus girls tayo today. Lalaban para sa pink team, ang Team Clashers na sina Luis and Kay. At pambato naman ang green team, sina Hunter and Reggie from Six Sense. Yes, nako, simple lang itong game na ito. Each team ay may list of items na kailangan pahulaan sa kanilang mga teammate. Para pagpapahula po, ang ibibigay nyo lang sa kanilang clue ay ang sound o tunog ng bagay na yon. Bawal magsalita ang nagpapahula at habang nagbibigay ng sounds, dapat nakalagay lang ang kamay sa likod. Tama. Kaya naman unahin na natin ang pink team, si Kay ang magbibigay ng sounds at si Lois naman ang manghuhula. Kaya naman, Nakapwesto na sila. Players, you only have 1 minute and 30 seconds. TikTokock, Happy time now! number 1. Let's go, Lois! Washing machine? Tubig. Kamay. Pass. Number 2. Tak, tak, tak. Tak, tak, tok, tok, tak. Martilyo. Tak, tak. Martilyo. Pass, pass, pass. Zip. Zipper. Okay, tama. 1 point! Pass, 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 pass. 1 minute on the clock. Cricket. Yeah, tama. Okay. Dum. Heartbeat. Dum. Badum. Dum. Footstep. Dum. Drums? Yeah, tama. 3 points! Wow! Ano yan? Umiiyak na bata. Pass. Last 25 seconds. Multo. Bakdo. Number 1. Number 1, balik sa number 1. Wind. Bagyo. Pass. Clock. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yung number 2. Yung number 2 tayo. Gawin mo nga yung sound. Ano yan? Hindi na nila naabutan yan, hindi na nila nagamit. Ano yan kayo bakit? Typewriter. Parang keyboard din yun, di ba? Ganon. Okay. Pero ang pink team naman po ay naka 4 points. 4 points. tingnan natin kung mas makakapuntos ang green team. Si Ouija ang magbibigay ng sounds at si Hunter ang manghula. Kaya naman nakapwesto na sila. Faith? Ayan, you have 1 minute and 30 seconds. TikToClock. Happy time na! Number 1. Telephone. Ringtone. Alarm clock. Alarm. Telephone. Number 2. Manok. Monkey. Yes, Galing number na 3. na. Ang galing na, no? Pass. Number 4. Flute. Yes. Another 4. 2 Number 5. points. Open. Okay. Tama. Microwave Pasok. oven. Number 6. Bees. Yes, another 50 point. Number seconds. 7. Buka mas magaling yung mga boys, ah. Cat. Kuting. Para nananakot Number ka na. 8. Jet. Fireworks. Yes. Okay, back to Galing, number ah. 1. Kinakarir, ah.
Mali. Give the give. Telephone, alarm clock, wall clock, ringtone, Saan mo naman kung ano yan? go. Pass. Okay, Go. back to number 3. 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, A wind. Electric fan, exhaust fan. Aircon. Up! Nanalo naman po sa game na to ang Green Team with 5 points! Nanalo ang Green Team sa second game pa ng Green Team. So overall, congratulations, Green Team! Sayang naman. Kamusta naman si Yay! Luis and Kay? Kamusta ang laban ninyo? Sa kayo nahirapan? Dun sa dun sa first one, tsaka sa second one, yung whale din daw po. Yung paano ba kasi yung wow? Ano ba yun? Akala ko po umiiyak na bata. Dito sa kabila, talagang kinarir. Kamusta naman? Nahirapan ka ba, be? Mahirap po yung school bell kasi parang matinis po yun eh. So, hindi ko po kaya yung matinis ng ganyan. Ikaw ba, paano mo gagawin yun kung ikaw? Wala nga kaming isa kami ng bell, school nito. oo. Wala kaming bell. Principal lang ang nasusunod. Oo. Kaya naman, congratulations, Green Team! Tuloy-tuloy ang buhos ng blessing dahil ba't adan na po sa pagbabalik ng TikTropa! Pinanood mo hanggang sa dulo itong video na to? Very good ka! For more happy time, watch more TikToClock videos on our official social media pages and subscribe to GMA Network official YouTube channel.